Okay, so andito na tayo mga boss. Well, Alden. Alden. Agilis na ngayon. Pag-itamis ko na. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ayan, wala tayong pasok ngayon, November 3. So may pasok na sana tayo ngayon, kaya lang dumating yung isang kliyente natin na galing abroad, si Uncle Eric Tomas. May pangako kasi siya na magpapagamping, siya pa yung nagpaalala nung dumating siya. So ngayon, nagbigay siya ng budget sa akin, 6,000. Kukuha tayo ng camping dito, tapos lulutuin doon sa bahay nila. So ayun ang activity natin ngayon. Tapos i-update din natin mga kitchen cabinet natin mamaya. So, dito tayo sa bilihan ng kambing mga boss. Ayan, no? So ayan, maraming salamat nga pala dun sa mga nag-like, saka mga nag-comment sa last video natin. Siyempre, pag napanood mo tong video natin ngayon, siyempre mag-like na rin po kayo mga boss. So paki-like na rin po, madali na lang po yun, yan, no? Nandito sa baba. So paki-like na lang po mga boss. Yan, tapos mag-comment na rin po kayo mga boss. Ayan, maraming salamat po sa mga magla-like, sa mga magko-comment. So, God bless po. Malaking tulong po kasi yan sa channel natin. So, ayan, hinintay lang natin yung yung nagtitinda ng kambing. So, dito lang ito sa amin, dito sa Poblacion West, Santa Ignacia, Tarlac. So, gilid lang siya ng daan. So, tuwing may tuwing bibili kami ng kambing, dito lang kami bibili kasi dito meron na kaagad, hindi na kami ikot-ikot pa. So magkano lang naman ang diferensya, 100. Dito pag punta mo, meron na ka na agad na makukuha, kaysa yung umikot-ikot ka pa. Marami naman dito na mga nagtitinda, mga bahay-bahay, kaya lang sa layo naman ng pag-iikutan mo, parang ganun din. So less oras, less pamasahe. So dito na tayo kukuha. Yan mga boss. Hintay lang natin si Uncle, yung may-ari ng kambing. So kasama natin yung mga tropa natin, ayan, no? Sila Ambo, sila PJ. So ayan, andyan sila. Yung iba nandyan. So sila yung magkakatay ng kambing.
Okay, so andito na tayo mga boss. Kalding. Kita yan. Ayan. Sige. Sige, magkita mo. So tingin tayo ng kambing. Ay lata. Ay poraw. Ay poraw ka do ikal. Yun, kuha na. So 4,100. Marami pa tayong budget. So okay na yan. Malaki-laki na rin. So bayaran natin. For one ng well. One, two, three, four. One. For one. Saya mga boss. 4,100. Thank you, Uncle. Ano, Jay? Landag. Pag landakan, ajin ay square. Oh, sige. Meron pa tayong sangkalan, sangka pa. Oh. So, duhat daw yan, duhat. Para. Gisingin natin sila, Uncle Eric. Baka tulog pa siguro yung mga yun kasi nakita ko nag-live sila kagabi. May print chopping. Lumakad sila. Tara. Nakapre tayo ng isang sangkalan mga boss. Okay, kagawad. Tara doon. Okay, dito na tayo. Nakagising na sila. Nakagising na sila. May tumatawag. Hello. Ay. Dati kami sa Balayon, Uncle. Hello, Kang. Oh, dati kami sa Balayon. Ah? Wen, dati kami sa Balayon. Nagstapa man. Wen, tanong na sapa. Thomas family. Okay. Saran nyo ah. Pagpartyan, tayo salasan. Hello, good morning ante. Good morning. Nagbayag na nga sumangpat. Ito na likudan. Sige ante. Lulungin na lang mo. Sige ante. Nabartag na pa na. So dito tayo magkakatay kay Auntie Jolie. Okay, game.
Alam niyo, di ba? Oh, gawa ta kayo ti Ricardo. Agilista kayo. Hindi. Pwede promise ko na. Ay, salamat. Kitam to. Anya na arak. Alam, kakaasi. Si Julin na eh. Uy, ba't hindi kang ganita? Okay. So habang kinakatay yung kambing doon, so magsigana tayo rito. So meron pa tayong isang kakatayin. So isang buong manok. Kala nyo baboy ah. So ayan, native na manok. So papagatay din yan eh. So ayan. Vlogger. Wala, i-vlog ko. Shout out ka. Hello, dito na naman ako. Yung mga ano dyan. Suki. Oo. Kaya kay si Mac na lang ang ano ba yun, hanapin nyo. Maganda ang gawa. Ayos. Mayroon pang grow out na isang kambing. Oo. Uy, may pusa, may manok pa siya. Oh. Tapos may pusa pa. Kaya, nyo na lang po. Ayan. Kita ni Mayo data kagkatawa. Naukan naman natin pasko. Tabartaw pa dun sa. Kapatid ni Uncle Eric. Balong, babang pinatayero daw. Okay, punta muna tayo kila Badinoli mga boss. So habang kinakatay nila yung kambing tsaka yung manok. So balikan na lang natin sila mamaya. So i-update muna natin yung cabinet dito. So wala pong pumasok ngayon. Bali sila Badinoli lang yata pumasok. Sa Anaw walang pumasok. Kasi yung mga tao dun sa Anaw andyan sa bahay. So last day na nila ngayon sa bahay. Matatapos na nila yung natin dyan, yung project ni Mrs. Tapos doon sa San Carlos wala rin pumasok dahil nagkatay po sila ngayon. So dito kay Badinoli, tingnan natin mga boss, baka pumasok sila rito. I-update natin yung kitchen cabinet na project natin dito. Okay, tara, dito na tayo. Okay, pumasok yata sila. Okay, good morning. Good morning guys. Yo, what's up? Ayan o. Lapit na sila matapos. Ayos ah, pang malakasan yung eskala mo ah. Boss. Yung mga boss, malapit na tayo. Malapit na tayo mag-deliver. Ayan, shout out kay Sir Eric, ano yan? Kalimutan ko. Ano pa, ang pangalan na nun? Alex, Sir Alex Andres Antonio mga boss. Ayan, shout out kay Sir Alex Andres Antonio. Siyempre kay sa John Lloyd ng kami din, kay Eric Matias. So ayan, malapit nang matapos. Okay, kamusta yung kamay mo, Buds? Medyo masakit pa. Ayan o, na sobrahan. Dito ganito eh. So yan, dito yung mga ibang ano natin. Ayan o, okay na. So may mga ano na to, may mga pintuan na. So dito okay na rin. So itong week na to may di-deliver na natin, no. Ay, ano na pala ngayon, no? Biyernes na ba ngayon? Martes. Ay, ah? Ay, Webes. Webes. Webes na pala ngayon mga boss. Akala ko Lunes pa lang. Nag-holiday tayo namin eh. Nag-holiday kasi tayo mga boss eh. Pasok natin yun. Ayun na, naka-uniforme kami ni Badinol eh. Ayun, may uniforme natin. Yung dating uniforme natin mga boss. Pagkatapos ng pandemic, so nagpagawa ko ng ganyang uniforme. Ginawa ko ng guide yung isang ano. Yung tirang gano'n. Ano?
Okay, so yan, medyo nahirapan na yung circular saw natin dahil medyo mano na kasi mga boss, mapudpud na. Kailangan palitan yung blade niya. So pag ganyan na umiitim na yung mga tabas natin, nakikita nyo, medyo nasusunog na siya. Nakikita nyo dyan, kailangan nang palitan yung blade natin. So gaya na ito, medyo nasusunog na siya. Nahirapan na yung circular saw natin. Kaya yun, kaya minsan nahirapan. Kailangan nang palitan itong blade natin. So susunod na project, pwede na natin palitan yan. Kasi yan na lang na naman na yung hindi natin natabas dyan mga boss, mga paglalagyan ng groove. So nilalagyan natin ng groove yun para dun sa continuous handle. So ngayon nakita nyo rito, nakaangat itong gumawa tayo ng paraan para maiangat yung board natin, para makuha natin yung saktong sukat ng groove. So kasi itong table saw namin hindi bumababa yung blade niya, so nasira yung babaan niya, so nag-stack up. So ang ginawa namin, ginawa ni Badinoli, so dinagdagan niya na lang ng board dito para makuha namin yung saktong sukat nung kakatin namin. So ayan. Okay, so yun lang ang problema dyan, kaya medyo nahihirapan yung table saw natin dahil doon sa blade, medyo mapurol na. So marami na rin kasi siyang natabas. So nung nakarang project pa kasi yan yung blade na yan. So dapat sa kada project may bago tayong blade para maganda lahat yung tabas natin. Okay, yung susunod na gagawin natin, siyempre maglalagay na tayo ng aging. So inuna nating i-groove ito bago tayo maglagay ng aging. So bakit natin inuna? Kasi minsan pag pag naka-aging na tayo, so masisira yung aging pag naka-aging na to, tapos lalagyan natin ng groove. So mas maganda mag-groove muna tayo bago tayo maglagay ng aging. Okay, para hindi makita itong groove niya, ay itong siwang niya. So ito kasi yung mga boss, ito yung continuous handle natin na ilalagay dito. So yan siya mga boss. Okay, so lalagyan pa natin ito ng no more nail pagkatapos. Okay, so ngayon rugby muna yung pandikit natin dyan. So rugbyan natin yan, tapos rugbyan din natin yan yung ginawa nating panel na yan. So pag natuyo na yung rugby, saka natin didikit doon. Tapos tatabasan na lang natin yung mga gilid ng aging. So ipapantay na lang natin parang dito mga boss. Parang yan nakikita nyo, pantay na pantay. So tatabasin natin yan. So yan muna, sabang wala pa tayong magandang gamit. So sa mga susunod na project, dumating na yung order natin. So may magagamit na tayong maganda. So tapos bibilis pa yung trabaho natin. Okay, so balik muna tayo kila Kuya Eric. Punta kayo doon, Pads. Sa i-text ko kayo. Okay, tara, punta tayo doon mga boss. Okay, punta naman tayo ngayon kila Kuya Eric. Tingnan natin mga nilulutong kambing. Nagpabili na rin ako ng Ricardo kanina bago ako umalis. May music. Delikado, mag-copyright tayo. So yun ang mga boss. So nakatay na rin yung manok. Ito yung manok ko. Yung mga Ricardo. Sa mga niluto. Ano ba yan? Pinapalambot, yung pinapaitan. Pinapaitan pa lang yung mga buto. Pinapakuhan. Tapos ito. Pag kilawin kasi medyo naman.
So tingnan natin yung iba doon. Okay, so iba dito naman. Ayun. Ayun, sinampalukan yan. Oo, boss. Kaldereta, pang kaldereta lang. Caldereta. Bili ka ng soft drinks. Okay, kain na tayo mga boss. So ayan o, may kaldereta, may kilawan. So ayun, yung pinapaitan. Tapos yung sinampalukan. Malaki pinapaitan ito eh. Pinapaitan. Pinapaitan, suda. Pinapaitan. Ano, may pinapaitan, oh. Sarap po. Yun yung ano eh, masarap sa luto ni Ilbo eh. Lutong Ilocano. Yung Ilocano mga boss. Agatang tayo basit. Gatang. Ajay, matinag. Mabunda, mabunda. Na ay hindi po basit. Kasi ang tagtato yan, kurang kain. Agatang kayo ka na, agatang. Mga lakpay. Muna isa atin. Magin na to. Pay ka rito, hindi. Eh, may serving spoon tayo. Hindi mo nakagalan. Ano ba yan? Tani? Ini-screen na natin yung screen. Dimasan? Ah, pinapahitan, no? Hindi, puro yung adi. Sila kayo lang. Yung nagpakatay, wala. Busy pa doon sa bahay nila. Okay, so ayan, inom muna tayo mga boss. Shot. Shot. Bago tayo magtrabaho bukas. Oo. Happy. So, happy muna. Ganado sa buhay. Ganado sa buhay. So, baka naman. Baka naman. Sinibra. Hindi baka naman. Hindi kayo malulugi dito. Gabi-gabi yan na Hinebra. Ayun o. Baka may mag-sponsor ng Hinebra. Gabi-gabi itong mga to. Masaya si Bansyong yan. Si Bansyong, inubos na yung alak doon sa Manila. Pang isang linggo, pang isang gabi lang. Yung isang linggo binili ni Ma'am Jordan, ginawa niya ano, isang gabi lang. Parang may birthday. Ano ba yun, kuya? Isang linggo yung binili ko, isang gabi lang nilang ginawa. Inubos.
Yan, bibigyan natin ng YouTube t-shirt si Uncle Eric. Si Titi Eric. Yan, oh. Yellow na guys. So kumuha siya ng red wine Kalamansi ako. sa bahay nila. So hindi kasi ako uminom ng ganito. Medyo malakas na sa akin ito mga boss. Siyempre may tama na tayo sa liver. So limitado na rin yung pag-inom natin ng alak. Ayan, ayan na si Eric. Ayan na oh. Oh. Red wine. Tinanggal. Oh. Ayun. Ano, red wine. Oh, sige. Lugta mo Brad. Katamata ko na. Hindi tayo yata marunong pa. Red wine. Wine. Ayun. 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 Tapos amoy mo yung ano, yan. Oh, anong amoy? Suabe. Ay! Sigurado. Tingnan natin. Tingnan yung walang yelo. Tingnan natin kung gano'n ka ano. Ayos ah. Bango. Sarap. Sarap, tamang tama lang. Sarap. Yung table da ka niya. Dadaktil da gito. Lalaki rin. Dadaktil da pagmamahal. Ano eh? Sino natin ubing? Import. Import. Taga Malacamba. Oo. Hindi na ba din Malacamba? Gin ka rin? Okay, uwi na tayo mga boss. So hindi ko na pinakita yung pag-alis ko doon kasi hindi pa sila tapos. So iniwan ko na sila doon. Basta ako tama na yung nainom ko. May trabaho pa tayo bukas.